Hi everybody, we are on our way to Lusail. So I'm just gonna do a road tour. We are in the city center area of Doha, sa business district. Okay. Nahamon ka. My baby. Ooh, sunset on that side. Hindi kita. Nagtago na siya. Ito yung way nung ano, diba? Papuntang, saan ba yung hotel na pinuntahan natin? Grand Hyatt, diba? Katara tayo, diba? Dadaan. Hindi ka pa nakakapasyal doon, Han? Saan? Katara. Lusail. Ano nga ang arc to? Kalimutan ko. Lusail. We are on our way to Lusail. Sabi nung pinanonood kong Arabo, hindi daw yun Lusail, hindi daw Lusail, hindi daw, ano pa rin sabi niya? Lusail, hindi daw gano'n. Ano? Lusail. Lusail? Katagilid ang video.
Drive safely. This is the Katara area. Katara. Sobrang ganda. Green. Green. Sa harap naman yung Zigzag Tower. Exclusive residential condominium na hanap. Super mahal ng upa. Oo. Pang mayamanin. Yung Zigzag Tower. Hindi nakita. Hotel na pala to eh. Kalimutan ko pangalan ng hotel na to. Ayan siya. Yan yun, di ba? Marina. Ganda naman dito. Marina ba? Marina Park. Label. Entertainment City. Dito. Nasubukan natin. Sige. Doon pa yun sa duluhan. Kasi malayo sa view to eh. Ayan. Para at least diretso tayo. Ito. Anong hotel yan ah? Anong hotel yan? Nabasa ko yan kanina, nakalimutan ko kagad. The right person to ask. Yeah, sorry. Kapit naman yan, oh. Parang igloo. Ano yun? Underpass? Ayan, park ba? Diba? Parang mas maganda dun sa dulo. Ayan na. Doon tayo. Tapos lalakad ng malayo. 3.5 kilometer yun eh. Fairness, napaka-scenic ng lugar, no? Ang linis, no? Dito ba yan? Ayan na yung park, diba? Mahaba yan hanggang doon sa food, ano to? Food arena. Marina Food Arena. Oh. Ano, papark na tayo? Kabala. Ewan ko saan. Hindi ko alam ah.
Sige, park ka na. Park na tayo. Oh, ang daming kainan, babe. Ang ganda ng isa. Ayan, oh. So, this is the food arena here in Lusail. Have kami mamaya merienda because it is our anniversary. Egg spot. Ah, yun pala yung egg spot. The silver.